binhi kaya certified seeds halin na sa pondo ng provincial government para support natin sa ating mga farmers nga naapektaran kang El Nino no pagka siyempre kakulang kita ka binhi kato. So maumpisahan na natin nakapanagtag no throughout the province based sa atin yung mga affected beneficiaries, affected farmers nga kinahanglan kang binhi ka para hindi na ordinaryo para hindi certified seeds sila nakaagi kita sa laboratory kag 85 to 100% kikirangan ang efficiency. Pasalamat din po sa ating kinalangga nga congressman, Honorable Loren Ligarda, at kay Governor Honorable Lulot Gadao sa pagtulog kanaman kang libre nga binhi sa kada barangay. Thank you kay ma'am kay ninyo sa pagtulog nyo kanaman. Gusto ko magpasalamat nauna kay Congresswoman kay Loren Ligarda, kay Gov Gadao for giving us the opportunity kang pagbaton mga farmers kada barangay kang one sack of rice nga binhi. Salamat sa andang pag-ulikid kag pagtipan man kag kinamanon ng mga farmers. Thank you very much. Duro begini salamat sa mga binilo ay bis barangay nga tabutang gamit kamon ng uma kerja duro kuba para pay may lagi sige ako na lang salamat sa kabuli kita salamat sa bini nga tugo ni Gov at ni Kong naman doon kaya salamat. Gusto ko gid paabot ang amon nga mainit nga pagpasalamat sa ating Honorable Governor sa pagsuporta na sa ating programa sa agrikultura kag isa raya ka palatandaan nga nagamalasakit din ating gobernador. Tigid nga nagpundo kita na about 10 million para sa ating calamity kag hindi lang sa agriculture sa ating health sector. So Gov, kag ating mga local officials sa probinsya Antique, durong salamat sa inyong pag-support sa ating agricultural and fishery sector.